Pobre Boholana in Korea vlog. Naana pud mi karon mag-mukbang ni og kuan. Unsa ni? Kamjatang. Kamjatang, Korean kuan siya. Guys, tanawa ang mukbang. Kauban sa friends sila si Jocelyn Montero. Hi guys. Nayos vlog. Subscribe naman dyan. Don't Si forget. kuan, Hello. si Ocean. Ocean, first meet din min namo karon. Yeah, sige na guys, atangin ninyo ang among vlog, kanang mukbang. Order guys, mao na ni ang kamjatang. Next time kita ug magkuan ka. Karon na po kay kuan. Mao na ni among order guys. Kada wa mga klaro pa na kay mga uban na di pa ko master mo dit. Hangtod karon dili ba? Master. Kauna ta guys. Ismo ka dito ang kita kasi ano sa kitang tulong kita. Ngaon ni Okay, nang gulo kayo mo na lang. Hindi sige diha lang. kaon. Gamay lang ilang ilang dito ano pa pa. Ang sizes, mga ko dito kasi di magpud makaon ang sizes. Kay tingsi ang mga kaya na. Dugay-dugay na po magtaog kamjatang. Ang last ng vlog na kauban sa bana. Kita rin ni. Ako magpud ang kauban. Mo ko kamjatang niya. Pagana ko kamjatang na. Di mo makita vlog no. Ako ni nato sungit nga. Dami do. Dili mo na to. Dili nakaon ni diri. Trabaho ko. This time ko dire. Ay to bro. Uy, vlog to. Mon ma kuan. Nanay buka man. Was one day. Dami tayo pipilian. Naga ko nagsa wag plano harang medalhon kay nay. Nay tayo na. Good morning, man yung sugar pa. Wala dun yan to. Part na dun itong ginabuhay yan. Kuan. Basta masod ka. Ay, wala ka tayo lang po. Nakakal. Patipol. Nabilang mo kimchi. Salamat sa support guys. Si magud siya. Si ba si. Nakudok. Sunod Japon. Masarap.
ang kimchi ko. Ayaw mo kimchi. Sabaw ba? Ang iyang kakalang kuwan ang tutunan na. Mabilin. Naglaway naman nila. Sabi, papawiso. Ah, naman naman yung mga Nago nga. asin o sa ito niya. Muslim na iyan ano. Muslim? Okay, ano? Japanese. Agad ka niya. Japanese mo pa ba day? Ah, may kuha lang. Pero ang Japanese ko. Kaliwat ng Chinese. Sabi din. Bunse. Ah, kayo hindi. Kasi ikaw may tagamana ni kuwan ha. Ikaw may tagamana sa kanang kuwan. Kaya tawag ka naman. Ay, kanang kuwan. Sibo. Mga isbin. Mga limyan. Sa nabay gaisano mga yana. Ang sabay tagiyan ng gaisano. Lim. Mga lim at chua. Yo. Chua. Sabaw ba ni kuwan mo Mamaak. maak ba? Mamaak. Dila. Kanang imong sipon pod mo ang kapit ug agas. Lamig kay guys. Nakalimot ug kasi imong man. Kasimungan. Dahil tungod kahang. Aso-aso pod imong ba. Dati focus tayo. Concentrate kayo ang amiga diaryo. Ting-ting ko dito. Guto. Kapit mo nila sabaw. Taga-bukol gud ko. Sa una magdidinig lang at sa bukol. Sila guys, dito sila Asa pa sa bukol? Kami din. Di sila taga-bukol guys, kaya ako amoy unag hubas. Eugene! Ilo nga. Klaro dong taga-bukol. Kaya ang sabaw ng hurot. Namit po ilang kamjatang. Makapanghangos lagi ka. Wala bitag ka na. Ang ako kit-kit sa bukog. Na mga sip-sip ba?
May may tuluan. Dito ba ang taon mo? Sabot ka bisaya dai. Kasabot siya bisaya, hindi siya kasulti. At least makasabot siya. Yung ano? Yung ano? Tinawala na siya. Yung ano? Ikaw, niya sa akin ang sayo ng kasama saya. Ano ito? Sa maliit? Yung naman? Ang English Ikaw ano yung push niyo ang English kasi kung kinobi ng ganda. Mag-range mo. Sisuro. Sino di kumikain ng tawa? Kung hurot. Wala, wala. Sorry. Ha? Yung ano i-vlog. Ah, wala na. Depression. Anxiety. Hallucination. Depression, anxiety. Dili kang hinara ba siya kung ano kambayan sa mga kama. Hindi niya doon makabuhat yung jocelyn. Mabit na lang sa'yo. Ano